kabaklaan. Kamustasa po kayo dyan? Ito po nangyari kanina. Kanina po di pa may mga kurtina dito. Eh, parang nasa salimuotan ako. Yung para bang napakadilim. Para ba pong napaka ayaw pumasok ng kaswertihan. Ganyan. Kaya kailangan kong baguhin na naman ang inayos ko. Kaya ngayong Friday po, ang sabi ko sa sarili ko, aayusin ko to sa Friday. Kasi po, napakadami kong ginawa nung nakaraang araw. Kaya sabi ko, ang schedule ko rito Friday. Ngayon po, eto po, nisupin ko din na dito, tinanggal ko po yung ibang mga sapatos ko dito at para gusto ko na ibenta. Dahil hindi ko lang po lahat nasusuot yun dahil wala na po akong umise. Ngayon po, kahit mura lang po ang ibenta ko para ma-foil na lang. Kumbaga, eh, sige lang. Ganyan. Ngayon po, ang gagawin ko dito, ito ipapatungan ko ng mga kung ano man yung bagay na kailangan natin maging maganda pagpasok ng mga tao. Yun po, kasi po ako wala man masyadong ginagawa pagka ako'y tapos na maglinis, nakakainip po dahil wala po akong trabaho sa morning. Eh ngayon po, gusto ko namang magtrabaho, may maliit po akong tindahan. Ito ko na lang po i-google yung aking panahon, di ba po? Dahil para makatulong naman ako sa aking mga anak, kahit po minsan-minsan matumal, pagtsagaan na lang po natin yan. Ngayon, kailangan ang pintuan mo, sabi nga sa akin ng kaibigan ko, kailangan ang pintuan mo, kung magninegosyo ka, yung pagbukas ng pintuan, masaya. Hindi yung pagbukas ng pintuan, doon ka palang papasok, ang dami ng mga basura. Tapos, pagpasok ka pa, pagbukas mo, parang ang dami ng mga gusot-gusot. Hindi ka papasokan ng swerte niyan. Yun po ang sabi sa akin. Ngayon po, siyempre ako, oo nga, parang nailipat ko yung tinakpan ko yung liwanag. Tapos, mayis ng bahay, paguhin ko. Ayun to, binago ko na po. Bibigyan po, pero talaga po kailangan, meron tayong, ang una nating aanihin dyan, ang Lord. Siyempre si Lord talaga lagi, tuwing umaga, tuwing pagising, tuwing pagtulog. Kahit mahit maya, sabihin mo, thank you Lord. Salamat po Lord. At pagkising mo kasi na umaga, bihaya na yun eh. Yung namulat yung mata mo, kahit na masakit ang mga katawan mo, minumulat ka ng Lord. Tapos pagbangon mo, parang gumaang katawan mo, bihaya na po yun. Hindi po lahat ng sinasabi na wala kang pagkain, wala kang... Hindi po eh. Pagdilat ng mata mo, biyaya at agad ng Lord yan. Kasi bakit nyo sasabihin na biyaya ng Lord? Ikaw ginising ni Lord. Binuksan ng mata mo. Ang ibig sabihin, lahat yung nakikita mo at bukas ang isip mo kung paano gagawin ang buhay. Di ba po? Kaya eto na po ang buhay natin ngayon. Ang baklar, ang dilinis para ang open. Pasok swerte. Pero kailangan gambaro ka rin. Hindi naman po lagi atin, sabi nga ni Lord, magsipag at bibigyan ka ng ginhawahan. Ang ibig sabihin nun sipag, pagsipagin mo. At tutulungan ka niya. Ganun yun eh. Kasi minsan hindi pa po, wala kang kapera-pera. Wala kang ni-expect na talagang mag-aano sa'yo. Pero dahil nandyan si Lord, may magbibigay sa'yo biyaya na hindi mo inaasahan. Yun po ang talagang biyaya ni Lord, di ba po? Mga customer na akala mo naman hindi pupunta, pero wala yata ang customer ngayon, pero biglang pupunta. Biyaya ni Lord yun. Binigyan ni Lord yun kasi naisip mo na wala yata ang customer. Paano kaya Lord? Ganyan, di ba? Ganyan po magmahal si Lord. Hindi niya inaano na magmamahal siya sa'yo. Talagang mahal ka niya kasi anak ka niya. Talagang mahal ka niya dahil bakit? Dahil humahawa ka sa kanya at lagi mo siyang iniisip, lagi mo siyang pinapasalamatan, lagi ka nagpapahingi ng tawad, yun po ay pagmamahal at inaano mo si Lord yan. Kaya ito ngayon, naglilis tayo, maliwanag, kailangan natin ang liwanag, kailangan natin ay freedom. Yung lahat ay walang kahit anong galit sa'yo. Ang mga nag-away sa'yo, ang mga pumunta sa'yo, batiin mo, akapin mo ng mahigpit dahil yan ay binigay ni Lord sa'yo. Masaya man, malungkot man, magipit ka man, maano ka man, biyaya ng Lord yan. Kaya happy-happy lang. God bless you. Pag-ingatan po tayo ni Lord. Yoo-hoo!